and good day mga Lods. Welcome back ulit sa aking channel. Gaya ng dati, ako po'y nag-iimbita sa inyo na manood sa aking mga videos. At huwag kalimutang mag-subscribe. At i-bell all nyo na rin para ma-notify kayo sa aking mga videos. Yung channel ko po ay nag-share ng mga ideas about basic editing, tsaka apps tricks, and YT ideas. Proceed tayo mga Lods. So welcome back mga Lods. So for today's video, i-share ko lang yung paano ko nag-stream na may mga sound effects. So for the video sa sound effects, maglagay ako dyan ng card sa itaas para mapanood yun. Tapos mag-download na rin kayo ng inyong mga effects. So expect na yan na may mga files na kayo about doon sa mga na-download nyo ng mga effects. So sa akin kasi, gumamit ako ng extra pang device para doon sa mga sound effects na yun para sa live. So open nyo yung phone nyo, punta kayo ng Play Store, yan, tapos search nyo dyan yung meme soundboard. Ito siya sa itaas, yan, ito siya mga Lods, yung meme soundboard by Zumbo Droid. Yan. So sa akin na download ko na siya, so open ko na lang to. So ito yung app mga Lods. So may mga effects dito, marami kang pagpipilian. By default, meron siyang all, meron siyang new, meron siyang popular. Tapos dito ka sa custom. Itong favorites, halimbawa may nagustuhan ka dito sa default niya na mga sound effects, pwede nyo yung i-transfer doon sa favorites. So halimbawa itong air horn, so long press mo lang yan, tapos add to favorites dito sa baba. So pag pumunta tayo dun sa favorites, so andun na siya. So sa akin kasi dito ako naglalagay sa custom dahil gusto ko dito lang naka-focus yung tab ng cellphone. So yun, paano ba mag-add ng effects dito? So yung mga na-save ko na sound effects nandito na sa phone, so i-add mo na lang siya. So click nyo tong may plus dito na parang may sound na volume, so may plus na sign, so click lang yan. Tapos pick sound from device, ayun. So dito ko nalagay yung mga sounds ko. So dito sa may tatlong lines sa upper left corner, yan, tapos scroll nyo lang pataas, tapos hanapin yung file manager, back, yan, isang pindot lang, tapos i-home muna natin. Tapos punta kayo sa download. Tapos naglagay kasi ako dito ng folder. Lagyan nyo ng folder para hindi kayo malito sa inyong mga files. So ito sound effects. Wait lang. Yan. So dito na. Dalawa pa lang yung na-download ko. So add natin tong be laugh. Then don't trim. Click nyo tong don't trim. So andito na siya sa soundboard natin. So pag na-click nyo yan, may tutunog yan. Yun, naririnig nyo. So meron akong na-add dito. So yun,
Maya-maya konti papakita ko yung setup ko sa aking stream sa pagla-live. So follow nyo lang guys, so proceed tayo. So ito yung mga loads kung ako ay nag-i-stream. So yung mga sound effects ko ay hindi lang ako dito nagbabase sa V8 kasi yung V8 ito yung mga sound effects niya. So nasa 12 lang. So gusto ko pa ng marami pang sound effects. So yung video kanina yung sisave mo lang siya sa isang folder na may sound effects. Tapos doon mo siya i-transfer sa memes sound card na app. Ito yun. So ito yung pinakita ko kanina. Mag-add ka lang dyan, tapos locate mo dito sa device mo. Yan, pick. Yan, locate mo dito sa yung file para doon siya mag-transfer sa yung app. So dito sa akin may mga nakalista na. So back tayo. So yan, dito yan mapupunta mga sound effects mo na save. So kada mag live stream ako, ito yung gamit ko ng mga effects. So yung mga may palakpak, may mga tawa. Yan. Yan, then ko lang siya pinipindot. Ayun, may palakpak. Welcome to live streaming on tutorials. Mga ganan. May siya dito, may stop button. So kailangan lang ng extra device. Yung device ko na is luma na to. So maganda pag ganito may tablet ka, so para malaki yung pipindutin mo ng mga buttons. Kasi pag ganito lang i-scroll mo pa siya ng ganyan. So aside sa V8 ng mga effects, meron ding effects dito sa V8. Mga palakpak, meron ding tawa. Ayan. Yung katawa tuloy. So yun. So kahit ganitong paraan lang para bibo naman yung live stream natin. So yun lang mga loads. I hope na nasundan nyo yun. Salamat at umabot ka sa dulo ng video at patuloy lang kayong mag-abang sa aking mga uploads at kita-kits din tayo sa aking mga LS. And once again, ito po si Ron at nagsasabing keep safe, God bless, peace out and bye-bye. For more video update, click here. Please click here. Click here. Click here. Click here. Click here and subscribe.